everyone at welcome po sa ating channel. This is Coach Jarret. Today is a Monday, June 7, 2021 mga kaibigan. Happy Monday sa mga 218 po na nandito ngayon, nandito sa umpisa ng ating live. Maraming din pong salamat sa mga tao na patuloy po na sumusuporta sa atin, mga nagbibigay po ng super chat, at sa mga kaibigan po natin na nag-share ng ating mga videos. Maraming pong salamat sa inyo. At kung hindi nyo pa rin po nagagawa, please click subscribe. Meron tayong subscribe button dyan sa baba. Also, huwag nyo rin pong kakalimutan i-click yung notification bell sa tabi nun, mga kaibigan, para alam nyo po kung meron akong mga bagong videos, bagong upload. At mga kaibigan, pakisama na rin po sa inyong pipindutin sa screen yung like and share buttons, no, mga kaibigan. So, yun po, bago po tayo magpatuloy sa ating topic tonight, tayo po muna yung magsha-shoutout sa ating business partner na si Wonderfully Made. Okay, si Wonderfully Made po ay isang online gift shop, at sa pamamagitan po ni Wonderfully Made, mga kaibigan, ay makakakuha kayo ng mga ganitong kagagandang mga regalo or pwedeng ipang regalo sa inyong mga minamahal sa buhay. At dahil Father's Day na, mga kaibigan, in a few days, baka naman mapansin nyo naman kaming mga tatay, no? At least at one point, okay, pansinin nyo naman kaming mga tatay. So meron po siyang mga nakahandang mga pangregalo para sa mga fathers natin dyan, okay? So yung mga mommies dyan, may mag-asawa, mga partners, baka gusto nyo regaluhan ng inyong significant man sa inyong buhay ng mga ganitong regalo, no? Yan, tulad nito, meron kay Miguel. Buti pa si Miguel, may ganyan. At si Lorenzo, buti pa si Lorenzo, may ganyan. O, di ba? Napakagandang mga regalo para sa ating mga tatay. So, mga kaibigan, si Kevin, may regalo din. So, mga kaibigan, kung gusto po nating bigyan ng napakagandang regalo ang ating mga minamahal sa buhay, pwede rin po sa mga, halimbawa, may mga pa-birthday, may mga weddings, mga giveaways, gusto nyo mamigay, etc. Huwag niyo pong kalimutan na kontakin si Wonderfully Made sa kanyang Facebook account. Okay, wonderfullymade.ph. Message nyo lang siya dyan. Meron din po siyang Instagram account. Huwag niyo rin pong kalimutan na siya po ay i-message sa kanya pong Instagram account. Kung gusto niyo pong magbigay ng mga ganyang regalo sa Father's Day or kung meron kayong mga birthdays, weddings, etc. So mga kaibigan, yan po ang ating maikling break sa ating mga topics today. Advance Happy Father's Day daw, sabi ni Evelyn Magudato. Maraming pong salamat. Maraming pong salamat. Ayan. So, tayo mga tatay dyan, ha. Tsaka yung mga single moms na tawag dito, tumatayong tatay rin sa inyong mga anak. Okay, Happy Father's Day po sa inyong lahat. Tsaka dun sa yung mga tatay naman dyan na ayaw yung tanggapin ng responsibilidad nyo bilang tatay, magising-gising naman kayo. Okay, kung may makakapanood ng ganon. Magising-gising kayo, ha? Kasi gusto nyo yung ligaya pero ayaw nyo yung responsibilidad. Huwag kayong ganon. Diba? Anyway, sabi ni Bug, gift ng asawa ko sa akin not only for Father's Day but every month, bill sa kuryente, internet, cellphone at credit card niya. Ayos Anyway, so mga kaibigan, tuloy tayo sa ating next topic. Nakakalungkot po itong balita na to, sa totoo lang. Nakakalungkot po talaga. Kasi, isa pong very, very promising na bata ang binawian po ng buhay dahil sa CPP, NPA, NDF. CPP, NPA. At nakakalungkot kasi tatlo silang magkakapatid actually. Itong tatlong magkakapatid na Absalon, lahat po sila parang may football scholarship sa iba't ibang eskwelahan, no? Dalawa sa FEU, itong binawian ng buhay tsaka yung bunsong kapatid, tapos meron silang ate na football scholarship din sa UST naman. So nakakalungkot mga kaibigan, nakakalungkot talaga ito. Ito po yung balita ng GMA Sports. Sa GMA Sports po muna tayo tumingin. Yan.
So ito po sila. Ito po siya, yung namatay, no? The Philippine Football Committee is mourning the untimely death of budding football player Keith Absalon, who passed away at the age of 21. Yan. Batang-bata po, 21 years old, mga kaibigan. Taga Masbate. May problema lang sa balita na to, mga kaibigan. May problema lang. Ang problema po dito, mga kaibigan, hindi po siya nag-pass away. Okay? Kasi po, mga kaibigan, pag passed away, ang dating po niyan, mga kaibigan, may sakit, binawian ng buhay. Parang yung sa ating mga biktima ng COVID-19. Yun po, mga nag-pass away yun. Ang mga kaibigan, ang nakakabwisit po dito, siya po ay pinatay. Maraming salamat po, Ma'am Belen Sardovia. Always waiting from live before going to sleep after my night shift. Nurse from Alberta. Maraming pong salamat, no, Ma'am Belen Sardovia. Shoutout po sa inyo at sa inyong pamilya, mga Ma'am Ben Sardovia. At maraming pong salamat din sa super chat at sa inyong suporta. Na-appreciate ko po yan ng sobra-sobra. Anyway, mga kaibigan, balik po tayo sa ating topic. Ganun po yung nangyari dito. Pinatay po siya, hindi po siya binawian ng buhay. Mas appropriate pa nga yan, tama yan to, murdered or killed. Okay? Ito yung sa GMA Sports, mga kaibigan. Ito naman yung sa news ng ABS-CBN. Bagal, Yan. Up-and-coming footballer Keith Absalon passes away at 21. Passes away talaga? Paulit-ulit talaga kayo, mga media kayo? Sabi ni Jury Sirach, nakita nyo po yung kuha niya sa crime? Yes, nakita ko po. Nakita ko po. Ayoko lang ilagay yung picture dito kasi madidemonetize po tayo. Sigurado. Pero may malaki siyang tama sa ulo. No? Tama yun. No? May malaki siyang tama sa ulo. Hindi natin alam kung yan ay dahil sa IED, okay, improvised yun, explosive device, or dahil sa baril. Although, mamaya, pag-uusapan pa natin yan in detail. Si philstar.com, ito naman ang kanyang balita. Yan. FEU booter Keith Absalon dead at 21. Mainstream media, ba't ayaw niyong sabihin yung totoo? Kayo sa mainstream media, bakit hindi niyo sabihin yung totoo? Kaya namatay itong batang to dahil sa improvised explosive device. Landmine po yun. Tama yun, Marlon Lozada. Pero improvised lang siya. Nakalibing sa lupa, siguro nadaanan ng bisikleta, sumabog. Mga kaibigan, but itong traditional media, iisa sila ng sinabi. Si GMA, passed away. Si ABS-CBN passes away. Si FEU, si FEU, itong si Philstar, dead at 21. Bakit ayaw nyo sabihin yung totoo? Kasi mga kaibigan, kapag ang balita tungkol sa mga pulis na pumatay or mga pulis na nakapatay ng mga tao sa enkwentro, ano ang mga salitang ginagamit? Killed, murdered, etc. etc. Binroadcast pa nila yung hashtag na napakawalang kwentang hashtag, yung pulis ang terorista. Nakakalungkot At mga kaibigan, pati yung ating mga politiko, nakikisabay dyan. Nakikisabay dyan, etong si Angara. End the senseless violence, please, sabi ni Angara. O sige, end the senseless violence. Coming from who? Bakit hindi mo sinabi na galing ito sa NPA? Angara, ano nangyari sa inyo? Ayan si Angara, saan ni Angara? Improvised explosive device nga.
and the senseless violence. Bakit hindi mo sinita kung sino yung gumawa ng senseless violence? Kawawa yung bata, mga kaibigan. Ayan, ito yung kay Angara. End the senseless violence, please. Sabi ni Sunny Angara. Bakit ayaw yung sabihin kung sino at paano siya napatay? Kawawa yung bata. Kawawa yung bata. Ito ay Gordon. Ito si Dick. Sabi ni Dick, will assassinations ever stop in this country? Today, Keith Absalon, a young 21-year-old football star, and his relative, Nolven, were killed in Masbate, or may killed. Killed in Masbate daw. By unknown assailants. Unknown assailants talaga. Sino lang ba ang gumagamit ng IED sa kanilang paglaban sa gobyerno? Ilang beses nang gumagamit ng IED ang NPA. Tinanggap din niya ng NPA. Mayroong statement yung kanilang si Marlo something. Mamaya papakita ko sa inyo yung pangalan. Nakalimutan ko ngayon eh. Mga kaibigan, Richard Gordon, unknown assailants. Unknown? Hindi nyo pa alam? May modus operandi ang NPA na gumagamit ng IED. Modus operandi nila yan. Bakit ayaw nyong i-recognize na ang pumatay sa bata na to ay mga NPA? Ayaw i-recognize sa mga politiko natin, mga kaibigan. Ang nag-recognize lang, syempre, si PNA, si Philippine News Agency. Syempre kasi, ano natin yan, sa gobyerno yan. So, FEU booter cousin killed in NPA mine blast in Masbate. Hindi ko nakapakita yung picture kasi parang respeto ko na lang sa pamilya nung namatayan. Respeto ko sa pamilya ni Keith. Okay, in a statement, Major Malu Kalubakib, Police Regional Office 5 spokesperson said the incident in Purok 4, Barangay Anas, killed FEU varsity player Keith Absalon, 21, and his cousin Nolven Absalon, 40. Mga kaibigan, ito po, kaya po big deal itong si Keith. Mga kaibigan, siya po ay MVP sa UAP. Siya po ay MVP sa football ng UAP. Yan yung competition ng mga colleges, ng mga universities pala. At kaya po big deal yun, mga kaibigan, kasi parang tina-target siya, ini-scout siya para maging miyembro ng Team Ascals pag-graduate. Kaya medyo big deal yun. Imagine, mga kaibigan, yung kinabukasan ng batang to, nasira. Okay? Based on the investigation, the victims were cycling with their family and relatives going to Barangay B, Titong in the town proper. Okay? Tapos, so nagbabike sila papunta sa bayan. Tapos, after nung mangyari, nag-deploy ng mga pulis para mag-checkpoint sa lugar. Yan, ang insidenteng ito ay isa na namang malinaw na patunay sa makasariling filosofiya ng mga NPA, karahasang walang pinipiling tao, lugar o edad. Ang PNP Bicol ay kaisa ng bawat pamilyang Bicolano upang tuldukan ang 5 dekadang pananakot at pagkitil sa mga buhay ng mga inosenteng mamamayan. So ito yan nung buhay pa siya. MVP siya eh. Yan, MVP oh. Yan. Sayang yung bata. 21 years old. 21 years old, mga kaibigan. Kawawa naman yung bata. Ayun ako. Kaya mga kaibigan, dahil po dyan, si General Eliazar, nag-utos ng manhunt. Okay? Nag-utos po ng manhunt
dahil po sa insidenteng to, no? PNP orders manhunt versus suspected Reds in killing of FEU booter Absalon. Suspected pa rin, no? Hindi pa rin tayo sure. Hindi pa rin daw tayo sure, sabi ng media. Huwag natin isisi agad sa mga NPA. Huwag natin isisi agad naman. Yun nga ang sinabi ni Ferdinand Gaite. Sabi ni Ferdinand Gaite, ito. Wait, ang bagal ng internet ko ngayon, Mukhang si dito. Paramdam naman tayo ng konti dyan. Ayan. Sinisisi daw kasi agad ang NPA. Sabi ng Bayan Muna. Sinisi kasi NPA, Bayan Muna seeks independent probe on death of football player due to landmine. Imbestigahan natin kasi naman kayo, inunahan nyo naman ng kwento, NPA daw agad ang tumira. Sabi ni Ferdinand Gaite. Sabi, if revolutionary forces are indeed behind the deployment of the alleged IED, then bringing a case before the JMC or Joint Monitoring Committee would be the best way to make them accountable. Both government and rebel forces are bound by this agreement on human rights, and this mechanism under Caril is designed exactly to address such incidents. Okay, mga kaibigan, syempre, pagtatanggol niya yan. Kasi mga kadugo niya yung mga yan. Pagtatanggol niya agad yan. Sinisi daw kasi agad ang NPA. Malay natin, hindi NPA ang tumira niyan. Malay natin, aksidente lang yan, sabi ni Ferdinand Gaite. Mga kaibigan, ay nako. Tingnan muna natin. Ito. Mga kaibigan, ang NPA po ay may history. May history po ang NPA sa paggamit ng IED. At nung nangyari po itong insidente na to, tinugis agad ang mga NPA na yan. Nung tinugis, nakitaan nasa kanila lahat ng IED. Anong gagawin? Gaite. May iba pa ba tayong sisisihin dyan? Yung mga taga-Masbate ba, merong mga IED na nakatago sa mga bahay-bahay nila just in case gusto nilang gamitin. Wala namang ibang gagamit niyan . Huli . NPA anti-personnel mines seized in Masbate. Nagkabanggaan kasi ang pangkat ng gobyerno at ng NPA nung nangyari tong sumabog na IED. Sabi, the firefight lasted for 10 minutes with no casualty among the government troops while undetermined on the enemy side. Okay. Tapos ang sabi, he said that the area is still being scoured by the composite teams while checkpoints have been put up in Barangay Kinamaligan in Bayombon. Ay nako. Nahuli . Nahuli sila mga kaibigan. At yung mga nahuli, ito ang nadampot sa mga nahuli. Anti-personnel mines or IED. Ang tawag naman, iba, improvised explosive device. Huli, anong gagawin? Ito yung photos of assorted sizes of anti-personnel mines seized by the Masbate City Police and Army troops in a hot pursuit operation against perpetrators of an anti-personnel blast in Barangay Anas, Masbate City that killed the Far Eastern University football player and his cousin and wounded a minor on Sunday. Maraming pong salamat sa 1,000 na nandito na po ngayon na nanonood sa ating live. No? Huli na. Bistado na mga kaibigan. Bistado na ang may kasalanan dito ay ang CPP-NPA. Pero itong mga tao na to, ating traditional media, ang mga politiko natin, si Angara, itong si Gordon, syempre si Gaite, expect mo yan. Na ganyan ang sasabihin yan. Expect na natin yan. Na ipagtatanggol niya yung NPA. Huli na, but ayaw nyo pa rin sabihin, ayaw nyo pa rin tanggapin, ayaw nyo ibalita
na ganun nga ang nangyari. Science project. Baka science project lang daw, sabi ni Teacher Jeff. Ano pang imbestiga ang sinasabi mo, Gaite? Unang-una, meron pa ba tayong negotiations? Wala na, di ba? Wala na negotiations, di ba? Pangalawa, designated terrorist organization na ang NPA. CPP-NPA. So anong investigasyon ang kailangan gawin? Kailangan bang makuha ang opinion ng kabilang partido? Hindi. Hindi natin kailangan painggan yung kabilang partido. Kahit maglabas pa sila ng ganitong statement. Si Marco Valbuena, atong sinabi niya, siyang what do you call this? The OIC, spokes. Siya ang spokes ng NPA. We extend deepest sympathies to the Absalon family for the deaths yesterday of cousins Keith and Nolven in the explosions in Masbate City. We are awaiting the results of the investigation into the incident being conducted by the NPA command in the area. Talaga, pagkatiwala natin investigasyon sa NPA. Parang ano yan eh. Parang ipagkatiwala mo si anong pangalan niya? Si I don't care. What's his name? Yung police. Shucks, I forget. Anyway, paki-comment na lang dyan kung maalala niyo. Yung police na pumatay sa mag-ina. Parang yung hinabilin na lang kay General Sinas. Sinuesca. Yun, Sinuesca. Para nyo na lang inihabilin kay General Sinas yung pag-iimbestiga tungkol sa ginawa ni Nuesca. Ganon din yan eh. Dapat hiwalay ang mag-iimbestiga niyan. Gobyerno ang mag-iimbestiga niyan. Ano ngayon kung mag-iimbestiga kayo mga NPA? Are you a state? Are you a government? You're not. You're a terrorist group. So ano? Wala yan. Walang kwenta yan. Walang kwenta yan mga kaibigan. So alam natin mga kaibigan na modus operandi po talaga yan ng mga pulahan, no? Yung improvised explosive device. Hindi po yan ang first time na ginamit nila yan. Maraming beses po nila yan ginagamit. In fact, mga kaibigan, no, nung March, April lang tsaka May, may mga insidente kung saan ang mga pulis nadadaanan nila yung mga IEDs na yan. If I'm not mistaken, itong 2 weeks ago lang, merong 3 pulis na namatay dahil sa IED. Pero mga kaibigan, hindi pa doon natatapos yung nangyari dito, no? So nasabugan na nga ng bomba. Yung pamilya nagsasabi pa na binaril pa yung bata. Binaril pa yung bata, mga kaibigan. Naman ganun. Napaka-brutal naman. Napaka-brutal naman. Sabi, we believe na hindi po sila namatay dahil lang po sa landmine. Yung po yung sabi ng kapatid, no, ni Keith Absalon. Na siya po taga UST naman siya. May scholarship siya sa UST. Okay, meron pong bakas ng bala sa mukha ng kuya ko at sa ulo at maging sa likod ng pinsan ko. Maraming pong salamat Ma'am Sonia Baez sa inyo pong super chat. Good job din po. Maraming salamat. Binaril pa pala. Mahirap isipin at tanggapin ang nangyari sa kuya at pinsan ko. Hindi nila deserve. Hiling na lang po ng buong pamilya na makamit ang hustisya. Kawawa naman yung bata. Kawawa yung bata. Hindi natin alam kung hanggang saan pa aabot yung karera niya sa kanyang sport. Pero, we will never know. Ngayon, we will never know. Kaya mga kaibigan, no, naglabas agad ang NTF-ELCAC ng statement dyan. Pakinggan natin yung sinabi ng NTF-ELCAC. The National Task Force to End Local Communist Armed Conflict joins the Filipino people in our collective rage against the murder of Keith Absalon and Nolven Absalon and the frustrated murder of the minor that was with them
by the CPP, NPA, NDF in a most blatant display of disrespect for the IHL. We also call on the Commission on Human Rights to join hands with us in the expression of this outrage and the ending of this tragic chapter in our country's history by ending what must be ended, the life of this terrorist organization, the CPP, NPA, NDF, that has brought nothing but pain and suffering to our people. And finally, we are challenging the self-professed human rights defenders in our midst. Correct. Karapatan, NUPL, NUJP, NUSP, CEGP, Kabataan, Bayan Muna, ACT, Gabriela, Ibon, Save Our Schools Network, more precisely, Carlos Zarate, Eufemia Culyamat, Arlene Brosas, Franz Castro, Ferdinand Gaites, Sara Elago, people who take great pride in imagining themselves as having been duly elected by the Filipino people to condemn this blatant violation of human rights and the international humanitarian laws that ended the young life of Keith Absalon and his uncle. Will these high-ranking party members of the CPP, NPA, NDF, and their numerous fronts finally redeem themselves by doing what every human being ought to be doing? Stand with us in our collective rage and grief against this monster that has devoured our children and its latest victim, FEU Tamaraw Keith Absalon? Or will they once again meet our challenge with a deafening silence or an endless stream of obfuscation that can only mean one thing, that this reign of terror will continue and that there will be more Filipino mothers who will be cradling the dead bodies of their children? We await with bated breath the response of the Makabayan Bloc and the self-proclaimed human rights defenders in our midst. Thank you. Ayan. Ano na, challenge accepted ba? Malamang hindi. Mga kaibigan, hanggang ngayon, wala pa akong naririnig na statement kahit kanino. Kahit kay NUPL, kay NUJP. Mga kaibigan, kapag itong, bawa, may hinuli na mga aktivista, etong si NUPL, nagsisisigaw agad yan. Si NUJP, nagsisisigaw agad yan. Pag may mga hinuli na mga aktivista, na mga gun runner, nagsisisigaw yung mga yan. Nung panahon ng what do you call this? Yung raid sa San Carlos. Hanggang ngayon, iniimbestigahan yan. Hanggang ngayon, etong pagkamatay ng batang to. Wala. Nga. Yung kay Kian. Yung kay Kian, ilang taon ginamit ng mga dilawan at mga pulahan yan. Yung pagkamatay ni Kian na drug runner. Ilang taon yan. Ilang taon. Ito. Tapos na ang kwento niya dito. Tapos na ang kwento dito, mga kaibigan. May naririnig ba kayo sa kanila? Wala. Wala kayong naririnig. Walang outrage galing sa mga human rights defenders dyan. Kabataan Party List, ano? Anong gagawin? Tahimik lang kayo dito? FEU to Malamang, supporter nyo tong batang to. Kasi taga FEU siya. Marami pong miyembro ng kabataan sa FEU. Hindi ko naman sinasabing miyembro nga siya. Baka lang. Pero regardless, nasaan ang outrage nyo? Nasaan ang galit nyo? Wala. Nga. Tama lang yung sinabi ni Yusek Badoy. Tama lang yung sinabi ni Yusek Badoy. O CHR, nasaan kayo ngayon? Mga kaibigan, tama po yung sinabi ni Yusek Badoy na ang IEDs o yung mga landmines, yan po ay pinagbabawal ng International Humanitarian Law o IHL. Ito po yan, mga kaibigan. IEDs and Mine Ban Convention, a minefield of definitions. Ayan, hinuhukay kasi yan Okay? Ayan. Article 2.1 of the convention defines an anti-personnel mine as... Ano ba? Tumarang ka dyan. Uy. Ba't tumarang siya? Ayan. Hindi ko na kaya highlight.
as a mine designated to be exploded by the presence, proximity, or contact of a person that will incapacitate, injure, or kill one or more persons. Pursuant to Article 2.2 of the Convention, the term mine refers to munition designed to be placed under, on, or near the ground or other surface area to be exploded by the presence, proximity, or contact of a person or a vehicle. Bawal po yan, mga kaibigan. Bawal po yan sa international humanitarian law. Pero, nasaan? Nasaan ang sigaw ng mga ng mga CHR? Commission on Human Rights. Nasaan kayo? Nasaan ang CHR? Nasaan ang pagkondena nyo sa NPA? Wala. Nga. Kami mga ordinaryo, kami lang mga hampas lupa nakakaramdam ng galit eh. Kami lang mga hampas lupa. Alas Teddy Casino, nag-comment siya kanina sa Twitter. Ang sabi niya, dapat daw investigahan. These deaths need to be immediately investigated. All we have now are the AFP and PNP's premature and self-serving conclusions. Bakit? Hindi pa ba obvious yan? Nagkahulihan na nga eh. If it's true that they were accidentally killed by an NPA lang, kailangan lagyan niya na accidentally. Kailangan hindi sadya, mga kaibigan. By an NPA landmine, then those responsible should be held. Sumagot dyan si Parlade, si General Parlade. Sabi niya, kapag may aktivista na pinatay, kaagad AFP salarin. Kapag sibilyan na patay ng NPA, imbestiga muna tayo. Double standard and doble karang mga salot na CPP-NPA. Kahit Sparrow assassin na umamin na ang nagsabi, hindi pa tayo maniwala. Now you want us to believe, baka hindi NPA. Wala, tiklop ngayon to si Teddy Casino. Walang sumasagot, hindi sumasagot si Casino sa mga nagtutweet sa kanya ngayon. Galit na galit ang mga tao sa kanya. Galit na galit mga tao kay Casino. Well, dapat lang naman, dati pa. Mga kaibigan, kaya dahil din dito sa nangyari na to, nagkaroon po ng statement ang NTF-ELCAC na tanggalin na talaga ang Makabayan Block sa Kongreso. Okay, pakinggan natin mga kaibigan yung statement na yan. Yusek Badoy was quoted in an article sa Philippine Star saying that the NTF-ELCAC wants the Makabayan Block removed from the House of Representatives. May we ask for an update on this? And Yusek Badoy was quoted saying that several cases have been filed na daw sa COMELEC seeking the disqualification of the Makabayan Block. May we just know the response of the... Nagkaroon na po ba ng response ang COMELEC sa inyo regarding this? And can you expound on this lang? And what was your basis to have them removed? Thank you. I answer first. Okay. Nancy, thank you so much for your question. Why do we want the Makabayan Block out of Congress? Very simple. The members of the Makabayan Block are high-ranking party members of the CPP, NPA, NDF. This is Arlene Brosas, Ferdinand Gaite, Eufemia Cunyamat, Franz Castro, Sara Elago, all of them are high-ranking party members of the CPP, NPA, NDF that are there in Congress, not to represent the Filipino people, but to represent the CPP, NPA, NDF, a designated terrorist organization. This is why we want the Makabayan Block out of Congress. And we are working towards that through legal means. No? And maybe Attorney Busanto can, or anybody can give an update on the cases against Please, tanggalin na sila. Makabayan. Thank you. Correct. Did I answer your question, Dempsey? Yes, ma'am. Siguro si Attorney, you mentioned Attorney Bosantog will say something. Then, Okay, maraming salamat. Thank you, sir, for the question. Yes, there have been many attempts to file disqualification cases against Makabayan Block. No, they were coming from the private sectors. I think holistically, they were filed against the 6 party list.
they were dismissed, but the one that was filed by the NTF-ELCAC was actually ongoing until now. There was actually the presentation of witnesses from the side of the NTF-ELCAC against the disqualification of Gabriela. And the reason why we filed disqualifications that we have several witnesses who were actually part of Gabriela, were actually were made to supply arms, ammunitions, during armed encounter between the government and the CPP, NP, NDF. They were asked to recover yung mga wounded or to provide for medical assistance. They are what they call the quick reaction force from the legal front. Grabe, no? So, yung mga miyembro, mga kaibigan, yung mga miyembro ng legal front, sila yung ginagamit na maging gun runner, maging medic, maging taguan ng mga NPA sa mga baryo. Ibang level to, mga kaibigan, no? Maraming pong salamat CHF sa inyo pong super chat. Tsaka kay wait lang po, kailangan ko itong basahin. Pasensya na po sa abala. Ayan, kay Sandra Heras, more power, Coach Jarret, and shout out to all farmers. Farmers po ba? Framers? Baka farmers. Farmers here in Edmonton, Alberta. Ayan, maraming po salamat sa inyong super chat. Going back po, mga kaibigan. Yung activist groups, mga kaibigan, no, base po sa kwento ni Attorney Bosantog, itong pong mga activist groups po talaga, ginagamit ng NPA para maging gun runner, mga gun courier. Sila ang kukuha ng mga donasyon, ibibigay nila sa mga miyembro ng NPA, etc., etc. Diyos ko naman. This is an organized, ganito tumakbo ang organized syndicate. Hindi. Parang mga drug runner ang dating, mga kaibigan. Also, we came to know on the financial side, the scamming or the swindling of donations from international organizations in other foreign governments that they are using actually to funneling the same to the CPP, NP, NDF. So hindi lahat ng programa na kinukuha nila ay ini-implement nila, yet some of this money is going to the CPP, NP, NDF as testified by our witnesses. So rest assured that other cases will be filed as soon as some of the legalities that's hanging up in the air will be resolved, especially the ATA oral arguments. No? So that is the update regarding the filing of disqualification of the Pagkamatay block. When we say we want him out in Congress, of course, we want him out by legal means. Ayun. Legal means, mga kaibigan. Framers pala, sabi ni Sandra. Pasensya na po. Framers pala, mga carpenters. Nakakatuwa naman. Ako po nag-aaral ako ngayon mag-woodworking. Aral pa lang. Hindi pa ako kasing galing nila. But anyway, maraming pong salamat din si Ma'am Ellen Tulagan sa inyo pong super chat. Na-appreciate ko po yan ng sobra. Maraming pong salamat. So yun po, mga kaibigan, no? Matindi ang galawan talaga nitong mga CPP, NPA, NDF na to. Matindi, mga kaibigan. Ibang level. They're operating on a completely different level. Hindi na sila kayang sabayan, mga kaibigan. Lalo na tayo na mga sumusunod sa batas. Hindi kaya. Kaya mga kaibigan, no, sabi kanina ni Attorney Bosantog, nakahanda na silang mag-file ng kaso. Iniintay lang nilang ma-finalize yung mga iba't ibang legalities, especially yung Anti-Terror Act oral arguments. Mga kaibigan, iniintay lang nila na matapos yan, magkaroon na ng resolution at ruling ang Korte Suprema dyan. Kasi mga kaibigan, feeling ko, yan ang pagbabasihan nila sa pagpa-file ng kaso laban sa Makabayan Block. Feeling ko lang, mga kaibigan. At dahil dyan sa anti-terror bill na yan, ang mangyayari, mga kaibigan, magkakaroon po ang ating estado, magkakaroon ang ating gobyerno ng kapangyarihan na i-freeze ang mga assets. Patigilin ang pasok ng pera sa mga legal fronts. Magandang balita yun, mga kaibigan. Pero sana hindi mapabayaan itong kaso ni Keith Absalon, mga kaibigan. Sana hindi ito mapabayaan. Kawawa naman yung bata.
Kasi mga kaibigan, tulad nga na sinabi ko kanina, yung kay Kian, ginamit talaga yan ng mga dilawan at pulahan para siraan yung drug war. In-exage nila yung mga numbers, in-exage nila 27,000 daw, pero ang totoo 5,000 fatalities lang pala ang meron sa buong Pilipinas. Kasama na doon pati yung mga hindi related sa drug war. Pero ang sinasabi ng Rappler, ang binobroadcast nila sa buong mundo, 27,000 daw ang namatay dahil sa drug war. So mga kaibigan, obvious na ginagamit nila ang pagkamatay ni Kian para dito sa drug war. Pero itong si Keith, ano mangyayari dito? Kakalimutan na lang ba to? Naalala niyo ba si Baby River? Yung baby na namatay dahil yung nanay niya ay nakulong dahil yung nanay niya ay gun runner. Aktivista daw pero gun runner talaga ng CPP-NPA. Anong nangyari? Namatay yung bata na hindi naman kasalanan ng gobyerno, hindi kasalanan ng estado. Anong ginawa ng mga aktivista? Pinalabas nila na kasalanan daw ng estado kasi hindi pinasama yung bata sa kanyang ina, hindi pinalaya, etc. etc. Sira ulo pala talaga sila. Sira ulo pala talaga sila. Parang yung ngayon kay Baby River nga. Pero itong kay Keith, ano mangyayari dito? Malilibing na lang ba sa limot to? Bata na pinatay ng NPA? Doon pa lang sa broadcast ng mga balita passed away parang namatay lang because of natural means. Nagkasakit. Ganun. Parang ganun ang gusto nilang palabasin Ayaw nilang sabihin na pinatay Ayaw nilang sabihin na, sabi ni Dick Gordon, unknown assailants daw. Unknown assailants. Parang ayaw naman nila sabihin na may kasalanan yung NPA. Ba't naman ganun? Kaya mga tao, mga kaibigan, wala nang tiwala sa mainstream media. Kaya kung may nakakapanood nito galing sa mainstream media, sasagutin ko yung problema nyo. Kung may mga tanong kayo kung bakit konti lang ang nanonood sa inyo, sasagutin ko. Wala nang tiwala sa inyo ang mga tao. Bakit? Alipin kayo ng advertisers nyo Alipin kayo ng kung sinong politiko nagbayad sa inyo kami dito sa social media. Well, hindi lahat. Pero kami ba sa social media, bayarin kami? May mga bayarin sigurado. Meron dyan sa tabi-tabi. Pero I can only speak for myself. So mga kaibigan, I'll see you all tomorrow. Once again, okay, 11 p.m. sa mga kaibigan po nating OFWs. God bless your day and your work today. Sa mga kaibigan naman natin nasa Pilipinas, God bless your rest. And I will see you all tomorrow, 11 p.m. on our next Coach Jarret Live. Bye everyone. See you all tomorrow.